Isang banyagang kapatid na bihasa sa hukbo ang gumamit ng bagwa para manghuli ng isda. Ang porma sayon ay mukhang hindi maintindihan sa kanyang harapan. Ngunit sa ikalawang araw, nakakuha ito ng hindi inaasahang resulta. Hindi mabilang na mga uri ng isda na nahuhulog sa bitag, ang mga pumapasok sa labanan sa bagwa na ito ay walang paraan upang makalabas. Ang taong umasa sa trick na ito ay nakahuli ng daan-daang isda araw-araw. Sa painit ng panahon, nagbitak ang paligid. Pumunta ang lalaki sa lawa para pagmasdan ang tubig. Batay sa nakaraang karanasan, napakabilis na natukoy ang posisyon ng labanan. Maglabas ng lubad at istaka na iniwan ng mga ninuno mula sa backpack upang itago ang gitna ng porma sayon. Kunin ang lubad bilang radius, at ang istaka para gumuhit ng bilog. Upang gawin itong mas tumpak, kinakailangan na gamitin ang puwersa upang hilahin ang lubad ng pantay-pantay. Matapos iguhit ang bilog, nagsimulang magplano ang lalaki ng isa pang panloob na bilog. Pinaikli niya ang posisyon ng fixing rod ng 30 cm, tulad na ginawa niya ang isang mas maliit na bilog kaysa sa una. Pagkatapos gumawa ng dalawang bilog, sinimulan niyang bunutin ang putik. Ang lahat ng mga kasangkapan ay gumagamit ng kahoy na istaka, walang kagamitang bakal ang ginagamit. Sa paglipas ng panahon, nabuo ang isang bilog na may lalim na 30 cm. Sa ilalim ng walang humpay na pagsisikap, dahan-daang hinukay ang putik. Sa wakas, pagkatapos ng matagumpay na araw ng paghuhukay, nagsimulang dumaloy ang tubig sa bagwa. Mabilis na umagos ang tubig sa buong bilog. Sumunod, sinimulan muli ng lalaki ang pagguhit ng bilog. Pagkatapos ay bunutin muli ang putik sa loob nito, bumuo ng isang panloob na singsing at pagkatapos ay ipasok muli ang tubig. Sa wakas, ang pinakamahalagang hakbang. Dahil ang pinakaloob na bilog ay ang kalamnan na nakakahuli ng isda. Ang putik sa loob ay dapat alisin. Pagkatapos o isang oras, ihanay ang pantay na mga distansya upang maghukay ng 10 linya. Ang panlabas na singsing ay 5 linya, ang panloob na bilog ay 5 kalsada, nagkokonekta ngunit hindi nagsasalubong. Kaya, ang mga isda ay maaaring pumasok ngunit hindi mahanap ang daan palabas. Nalikha ang 8 trigram, at mahirap para sa sinumang nilalang na mahulog dito. Sumunod, nagpatuloy ang lalaki sa paglabas ng inihandang kwarta. I-secure ito sa isang stake, pagkatapos ay ipasok ito sa gitna ng trigram. Ang kwarta ay nakalubog sa tubig, ang lasa ay mabilis na kumakalat sa tubig. Magkakalat sa bawat sulok ng bagwa. Hindi pa rin sapat, naglabas ang lalaki ng isa pang bag ng harina. Upang matagumpay na mahulog ang isda sa bitag, naguwisik siya ng ilang pulbos sa pasukan. Pagkatapos, dalhin ang natitirang harina upang iwiwisik sa panlabas na bilog. Sa ganoong paraan, hindi mabilang na mga bata ang mahuhulog sa bitag. Matapos gawin ang lahat ng iyon ay umalis na ang lalaking may dalang backpack. Iwanan lamang ang pag-ikot ng mga trigram na ito na naghihintay na mahok ang isda. Hanggang sa hapon ng sumunod na araw ay dumating ang lalaking may dalang pangingisda. Ang una ay gumamit ng kahoy na blok para harangan ang pinto, takpan ng putik ang magkabilang gilid para hindi maubusan. Pagkatapos maghanda, humawak siya ng lambat na may mga isda ng buo nang hindi kinakailangang itama ito ng maayos. Arbitraryong namumulot ng isda na nahuli sa lambat. Naghagis ng isda ang lalaki sa dalampasigan, pinulot muli. Determinado na nahuli ang lahat, nagdala lamang ng berdeng palayok na darating. Nakahuli ng kabuo ang 15 isda, ang malaki ay iniingatan, ang maliit ay direktang pinakawalan. Ang ganitong paraan ng paghuli ng isda ay malinis, gusto mo bang subukan ito? Ako si Chuvu, dinadala ka upang makita ang mga kawili-wiling bagay sa mundong ito.